Oh. Yung makarama, madalas masakit din ang bato ko, yung lang iniinom ko eh. Sa sakit ng ulo dito yan. Sakit ng ulo mo, binak-binak. Pwede. Oo, parang gano'n. Wala nang nanganak siya, di ko lang siya magpa-check up pa. Sabi ko nga, magpapatinungan lang isa, kaya kanya may nararamdaman eh. Tapos kung may nararamdaman talaga yung sobra, ano ko. Hirap yung... Baba, yung mataas ko yan eh. Pareho naman nararamdaman niya, kuya, ba? Pag mabawa at ano, taas. Ano, nandun sa kanila kasi aalis yung anak mo sa kasama.
Yung dugo mo, hindi na
Ano yan? Dating, maganda. Ito ang available na ano. Padala ko na lang sa ako ko. 4 na piraso ba? 20. 5 piraso. Padala ko na lang doon sa ako ko. Ano, yan kasi wala na yan. Nakabandong na kasi yun eh. Ito lang ang available na. Oh. Gabin! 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 Gabin!
Hey!